Hello guys! Good afternoon. Sorry na ako nag-vlog. Baso din, be. And ito ang tubig na, be. Kaya sayang nga guys. Sayang nga guys. Oh, sayang. So, si Papa, gutom na gutom si Papa. Kumain na. Pero tapos na tayong mag-pray. Mama, bantayin, Mama. O, yan. Ulam natin. Budget. Guys. Guys, may bangko. With pork. And then, bagoong. Yan, yung bagong luto ko yan na bagoong. Kain tayo, guys. Guys, may bangkos, guys. Hello guys, good morning pa, hindi pa noon. So mag-lunch na tayo. Hindi ako nag-vlog kayo na kasi naglinis kami ni Hagrid. And ayun, nilinis namin yung doon na part doon. Yung dito na lang yung magpupunas ako, pero next time na naman yan kasi medyo mahaba na yung oras na nagamit ko sa pagdi-declutter kanina. And ngayon, buti na lang may ulam kasi kami kahapon. Nagluto ako ng munggo. So, bali actually maraming munggo. Parang mga half kilo ata lahat yung pinakuloan ko kahapon. And then, yung tapos kung yung kalahati ng munggo na naluto ko, nilagay ko muna sa ref kasi, pero luto na yon, diretso na yon, kagataan ko yon. And kahapon, nagluto ako, ito siya guys, yung aking niluto. Kahapon munggo, ngayon munggo ulit. And nagluto kasi ako kahapon ng bagoong. So, marami akong niluto kahapon, mga 6 kilos din yun. So, meron akong natira. Ayan, may natira pa ako. So, yun yung ulamin namin. Masarap siyang i-partner sa bagoong, guys. Ang sarap, tamis. So, nagustuhan namin. Nakpilog electric fan, So, magla-lunch muna kami and maaga kasi si Papa ngayon magdi-deliver kasi medyo malayo-layo yung magdi-deliveran tapos marami. So, siya lang yung magdi-deliver today. Oh. Pagkuhan lang, ay, kayo ibalan lang niya. So, yun, nag-arrange kami kanina yung aking, yung may electric fan, yung aking computer table, binigay ko na sa kanya kasi naawa ko sa kanya, wala sa side siya nag-ano. So yung akin, yung table nandun, medyo makalat nga yung table ko. Diri. So yan, busy si Papa today. So pagkatapos kaming kumain, magpapak na ako ng mga orders. Dahil maaga nga si Papa aalis. So, kain tayo guys. Yan yung munggo. And then, yung ating bagoong. Spicy bagoong. Walang sili. Kasi hindi ko alam kung nasan yung sili. Pero maano to, spicy. So, kain. Hi pa. Ay, si Papa. Busy si Papa kasi ang dami niyang ginagawa. Matulong sa ito, may pimples pa ako. Hello guys, good morning pa kasi 11 pa naman, no? And kanina inaantok ako guys kasi maaga kaming umalis kanina sa palengke and then nakarating kami dito mga 7:30 ganyan. Hinay sa baby, palihog lang. And then Diyos ko Lord. So, umalis kami ulit kasi meron kami dineliver. Nagsabay na ako kay Papa kasi bibili kami ng bigas. And pakita ko sa inyo yung kasi kanina nakatawa ako kasi yung budget ko talaga sa palengke kanina 500 lang talaga. Nasuklian pa ako ng 25 pesos. Yung binili ko ng pandesal, punta ko kay Mama pero hindi rin masarap yung pandesal. Kaya hindi na may nakain kanina kasi doon kami nagkape. Kasi naantok na ako kanina. So, pakita ko sa inyo yung mga nabili ko sa 500. Sa natin na 500 pesos. So, tingnan natin. 500 pesos challenge. So, tingnan natin kung ano yung mga nabili ko. Actually, marami akong nabili guys kasi pero masyadong mahal yung isda. Kaya hindi ko mabili ng isda kasi mahal talaga. Kaya hindi na ako bumili. So, yung binili ko, yung mga lang. Meron pa naman kaming dyan. Mga ulam. Ay,
Papalis ako bifrost sa kuan pang bi, karni pang bi. Nakos ang karni sa ref, palihog mo. Karni sa ref. Meron pa kasing isa dyan na karni. Wait lang bi. Ayan. Sorry na yung mukha ko. And kasi kanina, 500 lang talaga yung dala ko. So ano ko lang. Kasi yung talagang pinakasadya ko talaga doon, yung gulay at saka yung mga onions, garlic, kasi yun talaga yung wala. So, kailangan ko magluto. So, kasi guys, meron talaga akong, diba dati, meron talaga akong mga pananim dyan ng mga gulay. Since nung alis kami ng alis. Syempre, hindi tama yung pagdilig ko, kaya yung iba na nga namatay na. Eh, tinanggal ko na lang sila. Pero, magtatanim pa ako ulit next time. Ngayon, ang mahal ng mga gulay guys. Sobrang mahal ng gulay talaga. Pwede na ka mag-phone kay Friday karon. So, ang mahal ng kilo ng mahal ng kilo ng pechay. Kasi kung ano kami pechay, lalagyan ko ng sardinas. Pwede naman sabaw, pero meron pa kasi kaming Chinese cabbage dyan. So, bumili ako ng pechay. Mahal ng pechay, guys. Ang kilo nito nasa... Tama ba yung kilo nito? Nakalimutan ko. Pero mahal siya. Mahal siya in fairness. So, yan yung ating pechay. Ayan. Pero malalaki siya in fairness naman sa kanya. And then, wala silang spinach. Wala akong nakitang spinach kanina. So, ito bumili ako ng kamote tops. Ayan, ang ganda ng kulay. Masarap to lagyan ng togit suka, pakuluan lang. So, eto naman 35 pesos. Ang isang bugkos, isang yakap. Wow, yakap. So, yan. Ang ganda siya. So, yan, dami nating gulay. Random na lang ito. Tapos kanina, dahil yung 500 ko, mayroong natira na bumili ako ng saging. Ito naman saging, 15 pesos yung kilo. Kanina medyo green pa to, ngayon yellow na siya. And wala tong guys, wala tong mga chemicals, pag mga ganyan-ganyan mga medyo hindi maganda yung balat niya. Okay to, mas okay itong ganito. Nababother ako sa aking pipo. And yun, sarap to. To, Bisaya na saging. Bisaya may saging pang So, sarap yung ganito na saging. Tapos ito, bumili ako ng kangkong. Ito muna. Kasi parang namatay na yung aking patagal na akong hindi mo bili ng spring onion kasi meron akong spring onion sa labas. So, plano kong dagdagan ito. Kinakat ko lang naman to, tapos ito na yung tinatanim ko. So, this one is, magkano ba to? Nakalimutan ko yung presyo guys, pero gagamitin ko to. Ayan. And then, bumili din ako ng kangkong. This is my favorite. Ito namang kangkong, lulutuin ko na to siya guys, ilalagay ko sa ref. And, kasi yung munggo din, niluto ko na siya, yung half kilo. Yung pakita ko sa inyo mamaya yung ko. Nilutuin ko yung ganyan, lalagyan ko ng gata. So, ito yung kangkong. Dalawang kangkong yung aking binili. 35 pesos yung medyo mahal na siya ngayon. So, 35 pesos yung isang ganito. So, dalawa yung binili ko. 70 pesos, of course. So, yung kinuha ko is itong kangkong kasi itatanim ko din to guys. Mabilis lang to tumubo yung mga ganito. So, yung may mga ugat-ugat pa siya. So, mabilis na to kasi pwede namang nakatapang ugalak. Kasi mas pala itong maganda may ugat na kasi madali yan tutubo. Kasi ang mahal talaga ng gulay. Lalo na itong onion. Ayan. Dahil ako yung namili ng onion. Medyo malaki yung onion ngayon. 40 pesos ata ito. 6 na piraso lang. Kasi yung pinili ko is yung tigon 50 yung kilo yung pinili ko. And then, nakakita ako ng saging. Actually, kahapon lang, bumili si Papa ng saging na ganito. Na lagi palihog na siya, naubos namin kagabi. So, bumili ako ulit ng ganito, ng saging. Masarap talaga siya. Mahilig kasi kami sa saging na ganyan, guys, diba?
Alam nyo yan sa mga matagal na nanonood. And then, bumili din ako ng kamote. Talagang binudget ko kung ano yung mga mura. Yun yung mga pinagbibili ko. So, ito namang kamote. 35 pesos ang kilo. Malalaki kasi siya. So, ito yung pinili ko. Yellow yung laman niya. Tagal na kasi kami hindi nakapagkamote. So, lutuin ko yan. And then, bumili ako ng papaya. Actually, 2 papaya yung binili ko. Yung isa, binili ko kay mama kanina kasi doon kami galing kanina. Kasi nag-harvest kami sa piso wifi. So, bago kami nag-harvest, nag-grocery muna kami doon sa palengke. So, yan. Ito naman, ang per kilo nito is 25 pesos ang kilo ata. Yeah, 25 pesos ang kilo. So, yan. Ay, ka! Hala, ano siya? Wait lang guys, ha? So, bumili ako ng garlic. Yung garlic na binili ko is yung mga, yung hindi na siya buo. Ayan, yung nakatanggal na siya sa, may pa naman siya, may skin, pero nakatanggal na yun sa buo. So, kasi same price lang naman sila. So, ito na yung ginuha ko. Hindi, syempre, kamatis, kasi gusto kong favorite yung kamatis. And then, bell pepper. So, yan. Konti-konti lang kasi. So, napakamahal talaga guys, sobra. And then, bumili ako ng ham. Diba, nakabili pa ako ng ham. Kasi hindi na ako nakabili ng isda. Sobrang mahal nga. So, ham na lang yung binili ko. Ito yung masarap na ham talaga, guys. This is 40 pesos. Itong ham na to, sweet ham ng Winner. Sobrang sarap. Talagang meat na meat talaga siya. Ayan. Tapos, bumili ako ng gata. Kasi, ko ngayon, gagataan ko yung itinabi ko na munggo. So, yun yung lutuin ko. Hindi ko naman yun, kasi luto na yun. So, diretso ko na siya iluluto ngayon. Kasi mamayang gabi wala kami dito. Kasi nga birthday na. Take tubig light. Kasi, gamay lang. Or asin, babaw. So, ano ba yung sinabi ko? Ayun. Ang haggard ng face ko, te. So, yun yung lutuin ko ngayon kasi mamayang gabi birthday ng ni Papa, yung kapatid niya, yung husband ng kapatid niya, mag-birthday mamaya. So, doon kami maghapunan sa kabilang bahay. Kaya wala kami dito. Kaya lutuin ko to ngayon. And, yun lang nabili ko sa 500 pesos. And, talagang, ito, wala akong dinagdag. Talagang, ito talaga lahat yung nabili ko sa 500 pesos ko. So, yan siya. Ayan. And then, guys, yung nabili natin. And actually, may mga gulay pa nga doon na hindi ko na lang binili kasi hindi ko din bet yung ibang mga gulay. So, ito lang muna. Kasya na to. Kasi ito lulutuin ko naman na. So, yan. Tapos, pala yung bigas. Bumili ako ng bigas na, lang yung binili ko guys. 15 kilos lang yung binili ko. So, hindi ko alam kung magandang bigas ito. Hindi ko alam kung maganda siya. Pero, yan yung niya. 39 pesos ang kilo nito. Ay, 38 pala. So, 15 kilos yung aking binili. So, 500 plus yung nabayaran ko nito. So, ito try natin ngayon kung anong niya. Masarap ba siya? Kasi ito na yung sinain ko ngayon. So, let's see kung okay siya. So, yan yung ating 500, no? May saging pa dun sa baba. Ayan. So, yan. Madami-dami na yung nabili natin. Ito yung sobra namin na, lagay ko lang sa ref. Ayan. Hindi naman to nasisira. Kasi, na to. So, yan yung lulutuin natin. Nalagyan natin ng gata, gulay, and everything. And then, yun na. Yun na yung ating ulam for today. So, magluluto na ako, guys. Chuching! May naghahanap kay Chuching? Chiring? Chiring? Hello, Chiring? Chiring, Chiring? Chiring, Chiring?
morning pa. Pero pag-going after, going noon na kasi 11:50 na. Pero sa'yo, umaga kaming kakain. And ating ulam today, syempre, on a budget pa rin tayo. Kaya, ang ulam natin today is... may langaw. Lagyan kaayo. Hindi lang, nihapon lang taon niya. Beef loaf. Toyo. And ito yung kamote tops na nilagyan ko ng bagong and then ibang mga toppings. And syempre suka na maanghang. And ito kay Hagrid. Kay Hagrid to. Kasi maanghang kasi to eh. So yan, kain tayo guys. Sige go. Bapa. So ayan guys, kain tayo. Papaanoon ko kayo para nakakamiss yung ganitong pagkain. So ito yung suka natin with sili. Atog ka sa kayo. Atog ka sa kayo. Paibagay ko. Nag-iibog sa lawaman. At yung kamote tops with kamatis. Siyempre beef loaf. Masarap ba sis? Siyempre. Pag ganito, pati ulo, yung head niya kinakain ko. Paano? Hindi ko lang gusto yung tomato kasi masyado na siyang hinog. Gusto ko kasi tomato yung crispy pa. Kaso parang hinog-hinog na. Wala popcorn? Kita mo yung lagom. Del. Buto na?